Yan, so engine misfire. Nag-warning na yung pitaka. So may check engine siya. Turog-turog minor ka na. So basahan natin ng scanner to. Kasi may check engine. So, scanner tayo ng lens. So yun natin yung susi. So 2015 model, letter F, no? So Chevrolet tayo. Engine control module. So engine misfire, tigilan PO300. Kailangan natin mag-troubleshoot nito ngayon ng spark plug coil. Walang tinutukoy na problema yung sensor. Ay! Troubleshooting mo tani karon kay misfire man, kusog alog man. Spark plug ang problema. Wala ito mo eh. Wala, taas ang electrode oh. Ang problema ang electrode ako na gap oh. Hindi man lahat ng misfire na spark plug agad yung voltarya natin. So tingnan muna yung sitwasyon ng makina. Pag may problema na isang coil, iba din yung alog ng makina. Dito bisik-bisik muna tayo kasi ito may unang problema na wala na. Carbon na kita, klaro. So spark plug problema.